Ayan, good morning Ma'am Astrid. Ayan, good morning Ma'am Astrid. Good morning. Ayan, good morning Ma'am Astrid. Morning. Ayan, good morning Ma'am Astrid. Good morning, good morning, good morning sa lahat. ABCD, ayan. Isang mapagpalang umaga, everyone. Mag-history lang muna ako, Ma'am Astrid. Kailangan bago tayo mag-watch ng kailangan naka-clear history tayo. Si Spelly, good morning. Oo, ang lakas ng ulan, Ma'am Astrid. Kagabi magdamag dito. Pero ngayon, na siya ngayong umaga? Kagabi magdamag dito. Pero ngayon, na siya ngayong umaga? Maaraw na. Kagabi magdamag dito. Pero ngayon, na siya ngayong umaga? Maaraw na. Kagabi magdamag dito. Pero ngayon, na siya ngayong umaga? Maaraw na. OFW, ayan. Okay lang ba yung audio ko? Parang nag-e-echo. Kasi naka-wireless mic ako. Malayo sa akin yung akin naka-live. Dikit host, ayan, maraming salamat sa pagdikit mo, OFW. Good morning sa iyo. Bigyan kita ng jacket mo, sis. Wait lang. Liilonggo, good morning. Ay, hindi pala ako dito magja-jacket, Goy. Good morning, Liilonggo. Ayan, OFW ako. Ayan, bigyan kita ng jacket mo, sis. Big love shoutout po, host. And everyone, good morning. Good morning din, Liilonggo. Ayan, may jacket ka na, OFW ako. Guys, hindi nag-i-echo. Parang nag-i-echo eh. Malayo kasi sa akin yung naka-live ko kaya naka-mic wireless ako. Ayan, shouty sa 40 million in the house. Thank you so much. Ayan, magki-clear history lang ako lahat dito. Para bago tayo mag-watch, naka-clear history tayo. Magki-clear history tayo. Sige lang, Mama Street. Puntahan ko na lang bahay mo, sis. Ayan, si Version 29 TV. Good morning. Ayan, dito na ako, Mama Street, sa bahay mo. Ayan, playing ako dito. Ay, ano pala to na... Napanood ko na pala to. Teka, wait lang. May tusok na ako dito. Ganap tayo ng wala pang tusok. Good afternoon again. Ayan, welcome to my vlog. Ayan, dito ako, Mama Astrid, sa 8 days ago, Mama Astrid. Kasi magbablog muna tayo in a while. Madam Eunice, good morning. Okay lang ba yung audio ko, Madam Eunice? Hindi ba nag-i-echo? Malayo kasi sa akin yung live ko, ay yung naka-live ko, kaya naka-wireless lang ako. Okay, pin natin si OFW ako. Ayan sis, nakapin ka, ipipin kita. Ayan, shout out, 76 million in the house. Thank you so much. Ayan, punta ko rin yung bahay mo, OFW.
Hindi abot. Yeah. Alam natin ito. Yeah. Yan, playing ka na, OFW ako, naka-play ka na. Ma'am Astrid, still playing, Ma'am Astrid. Play muna tayo, bago tayo magtrabaho. Ayan, malapit ka na magdaan, OFW, plus 1 dikit sa'yo, OFW. Ayan, then watching na ako sis OFW. Ayan, Ma'am Astrid, malapit ka na rin magdaan, Ma'am Astrid. Hanggang na naman yung cellphone ko. Ayan, then watching na ako sis Astrid. Dito ako kay sis Peli, punta ako sis Peli. Always cooking vlog. Ayan, sis Peli, nandito ako sa bahay mo sis. Hanap muna ako dito ng hindi pa na-watch. Yung wala pang tusok. Just Mix Vlog, good morning. Isang pagtalang umaga, Just Mix Vlog. Oops, may tusok lahat. Oops, meron din. Dito tayo. Ayan, dito ako. Sa luto tayo ng lugaw. Wala pa akong tusok dito si Svelly. Ayan, nandito ako. Pang 266 tusok ako dito si Svelly. Maribik Meneses. Okay, binilit ko ng yan.
Si Kate Bradley. Big love shout out to Bradley. Ayan natin yung jacket si Margaret Meneses. Meneses. Dito pala ako sa kabilang natin. Dito pala ako mag-jacket sa kabilang dito. Good morning everyone! Good morning! Sa matagpala ko natin sa ating lahat. Thank you so much. Hindi pa nag-thumbs up guys sa ating live. Pa-thumbs up naman. Still playing ka si Spelly. Ayan, tawag dito. Thumbs up dyan. Maraming salamat. Mardik Meneses. Ayan, dito ako sa bahay mo. Sis Mardik. 626 ka pa lang. Ayan. Dito ako sa iyong video, Mama Luz. 1 day ago. Ano to? Zamzam Yunes. Nasa Zamzam Yunes. Zamzam Yunes. Ayan. Good morning, Madam Yunes. Ito ng panty yan. Ayan. Playing ka na, Sis Marvic Meneses. Ayan. +1 dito ka after ng video mo. ERPWD. Makmak TV Official. May galog shout out. Ayan. +1 banana ka, Marvic Meneses after ng video mo. Hi, Tuyos. Ayan. Maraming salamat. ARPWD. ARP Kabayan PWD Vlog. Ayan. Malapit na mag-dance sa Spelly. Nakapag-comment na rin tayo. Shout out, Manay. Ayan. Maraming na aga. Ayan. Maraming na aga din sa Imo Makmak TV Official. Good morning. Good morning. Still playing ka, Sis Marvic Meneses. Ayan, still playing ka, sis. Shout out sa 62 million in the house natin. Ayan, sa mga hindi ka nag-thumbs up dyan, guys, pa-thumbs up naman. Si Rick, ano ba to? Ricycling Cars. Ricycling Cars, good morning from Canada. Oh, shout out from Canada. Guys, comment me, will subscribe you from Canada. Ayan guys, please connect to the 1IP. Please like and okay guys, please don't forget to like and share to my live. Ayan, si Spelly, maraming salamat si Spelly. Malapit ka na mag-dance si Spelly. Yan, mag-enjoy muna kayo sa aking mga tanawin, sa aming bukirin. Bukirin na hindi akin. Bukirin na hindi akin. Ayan, thank you so much guys for supporting. Okay, okay. Ayan si Spelly, full watch. Thank you so much si Spelly. Ayan, Marvic Meneses. Still playing ka, sis. Ayan, nandyan pa ba si Makmak? Mak, nandyan ka pa ba, Mak? Ayan, please subscribe to my channel. Please don't forget to subscribe and like and share to my small channel, guys. Like and comment also, my friend. Thank you so much. Boyfriend, Pandi Vlog. Ayan, si Pandi Vlog.
Okay, I give you moderator, my friend. Banana, please. Oh, okay. I will go into your house. I give you moderator also. Okay, I'm here in your link, my friend. Okay, playing your video, then I give you one sub, okay, my friend. Washing Panday Drive. Okay, I'm here in your house. Thank you guys sa mga nag-like. Ayan. Okay, Maribik Meneses, nandyan ka pa ba? Ayan, +1 dikit sa'yo. Maribik, nandyan ka pa ba, Maribik? Okay, I give you one banana. Pandi vlog. I give you one banana, okay? Wala na si Maribik Meneses. Okay, AR PWD, nandito ako sa bahay mo. AR Kabayan PWD. Nandiyan ka pa ba? Kabayan AR. Still playing, Pandi Vlog, still playing, okay. After play your video, then I give you one banana, okay? Thank you, you're welcome. Guys, thank you so much for supporting. Ayan guys, please connect to the one I pin. And then, don't forget to subscribe and like and share to my live. Bobby Boo, saan lugar po yan? Dito lang po yan, sa Bulacan. Bobby Boo. Ayan, good morning sa iyo, Bobby Boo. Yung game natin hindi na nagagano. Yan mo yan. 72 million in the house. Thank you so much. Ayan, 16 like pa lang tayo. Ang dami nyo dyan sa baba. Please, pa-like naman ang ating live. Sulit na. Oy, done watching na. Okay. Naka-like ko siya. 52 million, 15 likes. Natapos mo na ba? Tingnan mo dyan sa cellphone mo. Hawak-hawak mo yung cellphone. Sis Peli, good morning Sis Peli. Galing na ako sis sa bahay mo sis. Buti na lang naalala ko yung Petrang Kabayo. Hindi ko na nakalimutan yun. Time to work na naman tayo. Siyempre, iwanan na naman natin ang ating live. Magre-reply na lang tayo sa chat box. Sa chat box na lang tayo mag-uusap because time to work na naman si Bicolana. Thumbs up sis. Maraming salamat sis Peli sa pa-thumbs up. Thank you. Galing na ako sa bahay mo sis Peli. Salamat ng marami sa mga nag-thumbs up guys. Thank you so much.
Init na panahon. Pakihinaan po yung sounds. Lalayo naman natin yung ating ilagay na natin doon sa setting lugar. At nag-iingay yung isa. Doon ka na sa iyong taguan.
Nagbajahan na rin dito. Wala, may lakad ka ba?
Uy! Ano ba ba?
Ayan, maraming salamat guys. Mega love shout out. Ivan, please. Thank you so much, Sis Laika. Thank you so much, Sis Laika. Naan natin ng konti yung ating sounds. Ayan, Sis Laika, maraming salamat. Sis Marvi Kubian, thank you so much. Sis Ikoy Summer Mix, thank you. MU Fit Lovers, mega love shout out. Thank you so much. Thank you for coming. Maraming salamat sa loving and support guys. Sa lahat na nag-support sa aking live, maraming salamat. Ayan, kay Sir Kadahon na nag-comment din, kay Sky TV Vlog, mega love shout out sa iyo Sky TV. Maraming salamat sa iyo Sky TV. Kay Sir Boy Manlalakbay, maraming salamat Sir Boy. Tag dito. Kay Tantan, ayan, Tantan Makararanga. Ayan. Maraming salamat Madam Yunes, maraming salamat kay Romeo Padulina. Ayan, shout out. Thank you so much. Madam Yunes, maraming salamat sa lahat po na pumasok sa aking live. Thank you. Ma'am Astrid, kay Sis Peli, kay Sis tawag dito. Ano nito? Kalimutan ko na. Alam, makakalimutin na talaga tayo. Ayan, kay Fromy Choose na walang sawa na nagsusupport sa ating channel. Thank you so much, Fromy Choose, my friend. Thank you very much. Kay Manay Bicol, maraming salamat Manay Bicol. Thank you so much sa walang sawang pag-support din sa aking live. Thank you so much. Kay Edbons, maraming salamat Edbons. Ayan, sa mga regular na pumapasok sa aking live, thank you so much guys. Ay, sobrang init. Ayan, sa 76 like, thank you so much. Sa lahat na nag-like ng ating live, thank you very much. Pakainit, sobra. Yan, malapit na po tayo mag-end. Maraming salamat sa inyong lahat dyan, sa lahat na nagsusupport sa ating channel. Thank you very much. Baba ko muna yung aking nakapin. Ayan. Baba natin siya. Yan, sa 46 million in the house. Make a love shout out. Ayan, si Ivan, please. Ayan, where are you from, Ivan? Zamira, Backyard Gardening, mega love shout out. Thank you for coming, Samira. Ayan, Samira, please like to my live. Please don't forget to like and share. Thank you so much, Samira. Ay, nakita pala yung doon sa live ko. Yung maliit na sasakyan na yun. Kukunin ko sana yun. Pang shorts video. Pumasok pala dito yun. Hindi ko napansin. Okay na. Okay, thank you so much everyone. Ayan, sorry talaga sa 40 million in the house. Ayan, mag-e-end na po ako. Thank you so much. Thank you sa loving and support. See you tomorrow, guys. Bye-bye.